Tito Pops channel. It's joke time. Subscribe. Katolikong Pari Vibes. Magandang umaga, Father. Pumunta po ako kasi may bili ng boss ko sa akin sa namatay niyang aso. Since nandoon po siya sa Amerika, ako na po muna ang inutusan, Father. Oh, magandang araw din. Ano po ang maipaglilingkod ko? Nakikisuyo po kasi siya na pumunta ako dito at pamisuhan ko raw ang aso niyang namatay. Hay naku anak, hindi po ba ninyo alam na tao lang ang pinamisahan at hindi ang hayop? Ganun po ba, Father? Siya nga, sige, paano na lang kaya itong $500 na pinadala niya sa akin para sa mesa ng kanyang aso? Oh, ganun ba? Hindi ka naman nagsabi agad na Katoliko pala ang aso na yan. No.